kinuha. Pink. Renewal to guys, dun sa plan ni Daddy. Na 1,999. Xiaomi. Here, ma'am. SIM ejector po and your free case. Okay. Case. For the meantime, so medyo jelly case. Angelic case. Para ano. So, Xiaomi 11 5G, color pink. Pink na pink! And very handy po siya. So, Kung meron 64. man siyang plastic sa harap, wag na lang munang tanggalin. Yes, ma'am. So, ano ko na ba, ma'am? Or, Yan lang. sige pa. Check. Sabi sa'yo, Dad, para sa akin talaga yan eh. Yes, ma'am. And then, nag-iisa na lang talaga ito na Nag-iisa pink. lang siya, di ba? So, Sabi ko talagang na yung for pink you eh. to, ma'am. Oo, alright. Ayan. So guys, di tayo natuloy dun sa Xiaomi na 10 Pro. Pero dito, sigurado tayo. Alright? Ayan na, 11. Ayan. Yes, ma'am. With screen protector. Oh, yan. So, smart. So, yung isang smart ko, dyan ko na siya ilalagay. Apo. Loading lang siya, ma'am. Medyo ano siya kasi kakausap. So, sa SIM 1 daw, kailangan smart. Smart talaga, no? Hindi pwedeng ibang smart. Yes, ma'am. Hindi pwedeng talk and text. Hindi pwede, ano, kailangan No, ma'am. smart. Actually, pwede per Pwede naman naman. po. Opo, basta ano O, yung lang isa ko smart. na lang. Opo. Ayan. So, set up lang natin guys. Set up lang po natin. Tignan naman natin. English, United States. Yes. English, United States. Here. Ayan. So, sabi ko naman eh, yung ano, 10 connected Pro, to sir. Note 10 Pro, hindi ko na pinanghinayangan nung hindi ko siya nakuha. So, meron pala talagang nakalaan na mas okay. Diba? Oh, diba? Kasi nag-renew si Daddy ng plan. So, kaya natin nakuha to. Plan ano to eh, 199. Bali 2,000. Hi, ma'am. So, ma'am, okay lang. Set up later na lang itong mga to. Later na lang yan. For your, Skip ano. na lang yan. Apo, skip na. Ayoko kasi pag sa akin yan, ayoko na may mga ganun-ganun. Apo. So, pagbukas okay na. So, classic pa rin, ma'am, no? Classic. Yan, classic. Unit, ma'am? Marami Loading namang lang unit, siya. ma'am. Depende na lang sa preference niyo. Po? Pro Max? Wala, ma'am. For order na lang. Loading apps pa. Saka hindi kasi ako fan ng iPhone. Miski nung hindi ako fan ng iPhone talaga. Yes, ma'am. Kasi pagka iPhone na wala na eh. O nga po, yung pagka-transfer din ng Tapon na file. eh. Pagka yung iPad nga namin, hindi na ito pwede, bago na. Wala. Kailangan ano na. Oh. Opo. Ayan. Meron talaga mga tao na gusto nila iPhone. Pero, Yes, ma'am. May ano talaga. Ako talaga. iOS and then Android. Mamaya nawala pa eh. Diba? Opo. May mga ano Wala siya. pa eh, lalo na sa akin. Isa saan ako nagpupunta. Opo. Loading apps. Loading na, guys. lang po. Saka very handy siya, ma'am. Oo. Yung ano.